napakadami na nating napuntahang mga lugar. Kaya naman, ito na ang panahon para ang hometown naman naming probinsya ang ibabalandra ko sa inyo. Kitang-kita nyo naman siguro na nasa gilid lamang tayo ng mismong kalsada. Napakaganda, no? Sino nga naman na mag-aakala? Ito yung mga madadaanan nyo. At hindi mo maikakaila kung gaano kaganda at kung gaano kaputi yung buhangin dito. Doon pa lamang sa may itaas, marami ng mga karatula at babala na nagsasabi na kailangan nyo magdahan-dahan kung sakaling dadaanan nyo rin tong man-made forest dito sa may Bilar, Bohol. Dahil marami pong mga turistang humihinto dito at nagpapapicture. Bakit po siya tinawag na Asintibuok? Ibig sabihin po nung tibuok is buo po siya. Isipin nyo yun, itong mismong Asintibuok ay isang ancestral legacy. Noong 1700 pa, ganun na siya katagal ginagawa dito sa mismong halos 3 taon din. Mula nung napuntahan natin to at malugod kong ipinapaalam sa inyo na nakabalik na ulit tayo mga kapo. Ito na yung mga naggagandahang Chocolate Hills dito sa may Carmen, Bohol. Woohoo! Nagawa natin! Ayan yun o! Samahan niyo muli ako sa ating masayang paglalakbay dahil magmomotor tayo mula Queen City of the South papunta sa pinakamalapit na probinsya sa puso ko, ang probinsya ng Bohol. Good morning mga kapo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Noong nakarang episode ay nag-ikot-ikot tayo mula dun sa may Roxas City, Capiz, ang seafood capital sa buong Pilipinas. Tapos nagmotor tayo mula Iloilo, tapos tumawid tayo papunta dito sa may Canlaon City. So narito tayo mga kapo sa mismong Sibulan, Negros Oriental, kung saan tatawid naman tayo mula dito sa may Negros Island ay pupunta naman po tayo sa probinsya ng Cebu. At mula dito sa mismong port ng Sibulan ay tara, tignan natin kung magkano yung magiging pamasahe ng ating Roro, tapos kung ano yung magiging schedule. Let's go! Morning! Magkano po yung ano? Oo, 150? 300 sir. 300. Ito po ba yung mga schedule? Sir, yan ang schedule natin sir. 4:30 AM pinakamaga, tapos last trip 10:30. Tawid tayo 300. Saan po sunod nito? Saan po sunod? Okay na to. Thank you. At ganun lang kadali nakakuha na agad tayo ng Roro mula dito sa may Sibulan, patawid tayo sa may Santander. 300 pesos yung binayaran natin para sa ating Honda ADB 150. Tapos tinanong ko kung magkano babayaran pagka big bike, nasa 420 pesos daw. Tapos yung 4 wheels ay nakadepende kung ano yung sasakyan na dadalhin nyo. Tapos tinanong ko na rin yung pinaka malaki tulad ng pick-up. So naglalaro daw ng 1,150 yung sasakyan. So depende yan. Nakadepende yan kung anong sasakyan yung dadalhin nyo, pati yung motor kung ano yung CC na dala-dala nyo. Kung mapapansin nyo naman, ito yung schedule: Sibulan to Liloan, Santander, Cebu. Every 1.5 or 1 hour yung biyahe dito kasi malapit lamang po. Ayan lang po sa may unahan yung Santander o yung Liloan port dito sa may Cebu. Kung hindi ako nagkakamali, wala lang 30 minutes yung biyahe mula dito papunta dun sa may port sa may kabila. Maghihintay na lang tayo ng go signal kapag pwede na tayong pumasok. Chillax muna tayo dito. Pagkatapos ng halos wala lang 30 minuto ay ito na, sasakay na ulit tayo dito sa may port ng Sibulan. Isa-isang sumasakay yung mga sasakyan, kaya kung mapapansin nyo, ayan, patalikod kung pumasok yung mga sasakyan kasi para pagdating sa kabilang port ay dire-diretso na lang sila paglabas. Pagkatapos makasakay lahat ng mga sasakyan ay unti-unti nang sasakay yung mga nakamotorsiklo. Ayan o. Eto, tatawid na naman po ulit tayo. Hindi ko alam kung saan tayo, pero sa tingin ko sa gilid na naman, katulad pa rin ng dati. Saan tayo dito? Mukhang dito ata tayo. Kakatabi yung mga
Dito, yung mga motor. Total maikli lang naman na magiging biyahe mula dito sa may Sibulan Port papunta doon sa may Liloan, Santander, Cebu. Ay depende na lang sa inyo kung dito kayo magpapahinga or meron na mga lugar doon kung saan pwede kayo magpahinga habang naghihintay. Mga 20 to 30 minutes lang naman yung biyahe ng Roro na ito. At dahil medyo umaambon-ambon, punta tayo sa may load para makita nyo yung itsura ng mga accommodation habang naghihintay patawid doon sa may Liloan Port. Gilid tayo dadaan, medyo hindi pa puno yung mga sasakyan, pero yan, may mga lugar naman dito kung saan pwede kayong maghintay. Katulad yan, ito, yung mga pasahero talaga ay dyan pupunta. Kahit saglit tong biyahe ng Roro, may lugar dito kung saan pwede kayong maghintay. Ayan, di ba? So pagkatapos lang ng halos 20 minutes ay nandito na agad tayo sa port ng Liloan, Santander, Cebu. Napakabilis lang nung naging biyahe natin. Tapos mula dito sa may Liloan ay pupunta tayo sa may Cebu City. Siguro kulang-kulang 4 to 5 hours pa yung magiging biyahe natin. Malaman na lang natin kung saan tayo aabutan o saan tayo magpapalipas ng gabi, pero susubukan natin makarating ng Cebu City sa lalong madaling panahon. Yan, kakarating lang natin sa mismong port ng Liloan. Nakita nyo naman kung magkano lang, 300 pesos lang ay mararating nyo na itong Cebu galing sa may Negros Oriental. At ayan, saglit na saglit lamang na paghihintay, ibababa na tayo. O tignan nyo kung gaano ka yung tubig, oh. At mula dito sa mismong port ng Liloan ay dadaan tayo dito sa may east side ng Cebu City. So madadaanan natin yung Dalaget, yung Oslob, yung Bolhoon, at maraming mga bayan hanggang marating natin yung Cebu City. Subukan natin makarating sa Cebu City hanggat kaya natin or makalapit man lang sa pinaka Cebu City. Medyo malayo tong kinalalagyan natin dahil kung iuwis natin siguro mga 4 to 6 hours pa yung layo natin. Pero hindi naman pwede na nandito tayo tapos hindi ko ipapakita sa inyo yung mga tanawin, yung mga bayan, yung mga coastal area. Sasamahan nyo pa rin ako dahil pipilitin kong ipakita sa abot ng aking makakaya yung mga kalsadahan at tanawin mula dito sa may Liloan Port papuntang Cebu City. Ganun pa rin yung kalsada dito sa may Santander. Medyo may mga lubak lang kaya mag-iingat kayo, pero nandito na tayo sa may dalampasigan na yan. Tingnan nyo, puro white sand yung mga nakikita natin dito. Ito yung isa sa mga nakakaganda at nakakabighani dito sa may South Cebu, kasi yung mga dalampasigan dito ay kapansin-pansin lahat po ay talagang white. Kung white, puti kung puti yung mga buhangin dito. Base sa mapa natin, ang dating natin sa may Cebu City ay ayan, almost 4 hours. 4 hours nga yung magiging biyahe natin. Pero depende pa yan dahil kung 4 hours dito sa mismong mapa natin ay baka mas higit pa kasi pahinto-hinto tayo. Kung kaya natin magpalipad ng drone, magpapalipad tayo. Teka, ano ba itong mga kalsada na to? Ayun. At paano, naka-asphalto na ulit. Ulitin ko po, pahinto-hinto po kasi talaga tayo. Kaya hindi natin sure kung makakarating tayo doon. Pero sana makarating tayo bago man lang magdilim, para bukas ay tatawid ulit po tayo. Pero mamaya ko na sasabihin kung saan tayo tatawid. Dito muna tayo, focus muna tayo sa kalsada. At kung ano yung mga makikita nyong tanawin, coastal area yan. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo yung kulay turquoise blue na mga dalampasigan dito. Ang ganda ng dalampasigan. Tingnan nyo yung dagat. Halos namumuti at talagang turquoise blue. Walang, para makita nyo, gigilid tayo.
Dito na tayo sa may Oslob, Cebu. Walang hanap tayo ng spot para makita nyo yung sinasabi ko sa inyo. Ayun oh. Nakikita nyo yan? Wow. Hindi na kailangan magbayad ng mga residente dito sa may Oslob ng mamahaling entrance fee sa mga mamahaling beach resort dahil katapat lamang. Ayan, dito lang sila naniligo. White beach na agad yung pwede nilang pagliguan. Ayan oh. Pagkatapos natin daanan yung Santander, ay ito, narating na natin yung pinakabayan ng Bolhoon. Tingnan nyo yung simbahan dito sa may unahan. Napakasimple lang ng bahayan nila dito. Ngayon kung magagawin din kayo dito sa may Cebu at gusto nyo mag road trip at nakikita nyo yung mga coastal area, dito po kayo pumunta sa south area ng Cebu. Ito, papakita ko sa inyo yung isa sa mga pinakalumang simbahan dito sa Cebu. Ito na yung Bolhoon Church. Side trip tayo dito sa kanila, tapos tingnan nyo yung park nila dito, yung coastal park. Puntahan muna natin tingnan nyo yung bahay dito. This building, Eskwela Katolika, has seen better days. Kindly refrain from the going up. Tingnan nyo yung Catholic Church dito, 1940s pa. Nakikita nyo yung mga ganitong klaseng bahay at nandito tayo ngayon sa taon ng 2024. Ito mismo yung pinaka-struktura. Lumang-luma, mga kapo. Dito ang what you call Eskwela Katolika or Catholic School. Dito magturo ng catechism as well as basic education. Nagawa ito ni Father Leandro Moran noong 1940s. Dito magturo ng catechism as well as basic education kasi noong una 1940s yan ang pag-unang pagdating ng mga Americans dito. So yung mga Americans karamihan nila is mga Protestants. Parang dili maging Protestant ang mga tao dito. Gumawa ng paraan si Father Leandro Moran. Dito siya ang nagturo ng basic education para dili maging mga Protestant yung mga bata noon. Ato naman ay ang tinawag namin ng dalawang gambal hagdan kasi is a Catholic ethic, separate yung babae at lalaki. So, ibig sabihin pala tayo, kaya dalawa yung Parang hagdanan kasi naghihiwalay ay dyan. walang Lalaki at babae. Wow. Tapos, kung ano yung nakikita natin dito ngayon, ito pa rin yun. Walang binago. Wala. Ano po ba itong simbahan na ito? Itong simbahan na ito na-establish noong 1599 sa mga Agustinong pari noong June 23, 1599. Ito ang the second oldest church dito sa Cebu. The existing simbahan ng pinaka-oldest, the second oldest church Cebu. Ang yung una sa Basilica del Santo Niño. Saan po yun matatagpuan? Doon Sa Cebu City. Sa Cebu City. So, bali ito yung pangalawa. Yes. Ang simbahan ay ginawa ng yung coral limestone mix and egg white, parang kanilang pagpasiner or mga binder nila. Yung egg white hinaluan ng yung mga seashells, sinunog pagkatapos i-crush nila, pagkatapos hinalo sa mga egg white and then as a binder. Nagkaroon ba to ng renovation o ito? Wala ang renovation kasi ang status nito is 95% original. Noong 1999, ang National Historical Institute, ngayon National Historical Commission, declare sa Bolhoon ito status nito as National Historical Landmark. By 2001, ang National Museum declare sa Bolhoon Church as National Cultural Treasure, the highest distinction sa mga heritage structure dito sa Pilipinas and the first one here in Cebu. Pagkatapos nating bisitahin yung pangalawa sa pinakalumang simbahan dito sa Cebu, ay pagpapatuloy na po natin yung ating pagmomotor. Medyo maambon-ambon at hindi maganda yung panahon.
Pero pagpapatuloy pa rin po natin yung ating pagmumotor. Ayan, meron tayong madadaanan dito. Ayan, tignan nyo. Yung napakaputing bato na yan na parang tinapyas. Tapos dito sa unahan, tingnan nyo, naging iconic ito sa mismong Bolhoon, Cebu. Itong mismong kurbada na ito, mga kapo. Ayan, tingnan nyo, kung hindi lang umuulan, ang ganda siguro nga magpalipad dito. Pero nakapagpalipad naman tayo kanina, kaya okay na yun. Mula dito sa mismong Bolhoon ay magmumotor pa po tayo ng 102 kilometers or kulang-kulang 3.5 hours. Ayan, medyo pangit na yung panahon. Kaya tignan na lang natin kung ano yung mga may papakita ko sa inyo. Pero itong mismong dinadaanan natin ay sandamakmak yung mga coastal area, pati yung mga white beach dito sa mismong kinalalagyan natin. Nagdadahan-dahan lang tayo kasi may mga lubak-lubak dito sa kalsadang dinadaanan natin. Ayan, mamaya-maya update na lang tayo kung nasaan tayo. Pero kung ganito yung panahon ay hindi ko magagawang makapagpalipad ng drone kasi baka masira yung drone natin. At marami pa tayong pupuntahang mga destinasyon. So update ako kung nasaan na ako, pero sana hindi magtuloy-tuloy itong ulan para everybody happy at makapagpalipad pa rin tayo habang nagmomotor tayo dito sa mismong South Area, Cebu. Pagkatapos natin madaanan yung simbahan doon sa may Bolhoon, ay wow! Tingnan nyo naman tong madadaanan natin. Wow! Mapapawaw ka na lang, oh. Kita nyo naman. Tignan nyo kung gaano kaputi. Ito yung madalas na nadadaanan natin dito sa may Alcoy, Cebu. Grabe. Wow! Akalain yun, hindi na kailangan magbayad ng mga residente sa mga high-end at high-class na beach resort dahil yung napakagandang klase ng buhangin dito sa mismong Alcoy, Cebu katapat lamang po ng bahay nila at nasa gilid ng mismong coastal road nila dito. Tingnan nyo, ang ganda, oh! Wow! Di kalayuan sa mismong Bolhoon Church, siguro mga 15 to 20 minutes, madadaanan nyo tong tabing kalsado o coastal road dito sa Alcoy, Cebu, na kung saan, tignan nyo kung gaano kaputi yung buhangin, no? I felt strong in the sun as I walked onto pastures green. Madalas na dadaanan natin itong mismong kalsada na ito dito sa may Alcoy, kung saan, ito, tignan nyo, hindi nyo kailangan magbayad dito dahil yung puti at napakagandang buhangin dito sa mismong Alcoy, libreng-libre. Pwedeng-pwede kayo maligo dito. Tapos yung tubig, napakaganda at malinis. Ayun, may mga naliligo doon, oh. Baby, we're children of summer. We're meant to be free. Hearted, we're not like the others. No reason to be. Para magkaroon kayo ng idea kung gaano ka-Pinoy yung buhangin dito. Ayan, oh. Woo! Wow! Mula doon hanggang doon, mga kapo, puti at Pinoy yung makikita nyong buhangin dito sa gilid lamang ng kalsada ng Alcoy. Napakaganda dito. Hindi nyo kailangan magbayad dito kahit piso kasi open po ito sa public, libre po, hindi nyo na kailangan magbayad sa mga mahal at first class na beach resort. Dahil dito pa lamang, sa gilid pa lamang ng kalsada, tingnan nyo naman yung buhangin dito. You fill the darkness with shining lights, yeah. Kitang-kita nyo naman siguro na nasa gilid lamang tayo ng mismong kalsada at papunta po tayo sa may Cebu City nung nadaanan natin itong Alcoy. At tingnan nyo naman kung gaano kaputi at kung gaano kaganda yung mismong nasa tabing dagat. Sino nga naman na mag-aakala na habang papunta tayo sa mismong Cebu City, galing tayo sa may Santander, ito yung mga madadaanan nyo. Tingnan nyo, may mga naliligo at hindi mo maikakaila kung gaano kaganda at kung gaano kaputi yung buhangin dito.
Itong mismong kinatatayuan natin dito sa mismong Alcoy, na kung saan kapag napadaan kayo at nagandahan kayo, tapos bigla nyong maisipan na maligo dito sa mismong, ayan, napakagandang coastal beach nila dito na wala po kayong babayaran dahil yung mga residente talagang yan, pupunta lang sila dito, lalong-lalo na pagdapit hapon. Grabe, lagi ko po itong nadadaanan itong mismong tabing kalsada na kung saan wala kayong gagawin iba dito kundi magpalipas ng oras. Kung gusto nyo maligo, dali nyo yung pamilya nyo. The best spot to mga kapot. Baby, we're children of summer. We're meant to be free. Honey, we're not like the other. No reason to be. Lady, this fire in our lungs, so it's too hot to breathe. Mula dun sa may Alcoy kung saan tayo nakakita at nadaanan natin yung mga nagagandahang white beach sa gilid ng kalsada, medyo nagmabilis tayo at nagmotor tayo ng halos 2 oras at narating na po natin itong Cebu City. Bali itong minomotor natin, ito yung tinatawag na Cebu South Road Properties. So dito nyo makikita yung SM Cebu, yan yung seaside nila dito. At tatawid ulit tayo sa Sisilex dahil meron tayong pupuntahan at nakalimutan kasi nating kumain ng tanghalian. Alas 4 na ng hapon at hindi pa pala tayo nakakakain ng lunch. Kaya napagpasyahan ko na lang na dumiretso na dito kasi yung klima dun mula dun sa may Alcoy kung saan tayo galing hanggang dito ay umuulan, umaaraw, umuulan, umaaraw. Kaya pinagpasyahan ko na lang na ituloy-tuloy yung biyahe hanggang marating natin tong pinaka Cebu City. Your big fake smile will take a while to get rid of. I'm sorry, Nung nakarang episode ay pinakita ko sa inyo na nagmotor tayo dito ulit sa Sisilex. Tapos nung nakabalik na naman ulit tayo dito sa Cebu, dadaan na naman po tayo dito sa mismong Sisilex. Tulad ng labi yung sinasabi, kapag papasok yung mga below 400cc na motorsiklo dito sa may Sisilex, dito lang po tayo sa motorcycle lane. Rightmost lane only. Dito tayo lang sa pinakakanan. Tapos may speed limit po dito na 60 km/h lang. Ayan, kakanan na po tayo dito. Papasok na naman po ulit tayo sa Sisilex. At sana hindi tayo abutan ng ulan dahil wala tayong pagtataguan o pagsisilungan dito sa tulay na ito. Ayan na naman yung makapal na ulan pero papasok na naman po tayo. Nakalagay, enjoy smooth travel using your Sisilex RFID card. At dahil nung nakaraang pagbisita natin 2 weeks ago, nakabalik ulit tayo kaagad. Wala lang isang buwan, narito na naman tayo. Nakapagpalagay tayo ng sticker ng RFID. Tuloy-tuloy na lang yung pagpasok natin o pagbayad natin sa mismong toll gate. Hindi tayo pupunta dun sa my cash lane, dun tayo sa RFID. At ito na naman po mga kaapo. O di ba? Nandito na naman tayo sa Sisilex. Woohoo! O di ba? Welcome back again to me mga kaapo. and for you to come home, you to come home. I'll let you in, it ain't a sin with all these simulations. Your big fake smile will take a while to get rid of. I'm sorry. Naging isang iconic na infrastruktura itong Sisilex dahil nagmarka ito sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa haba nitong 8.9 kilometers na nag-uugnay sa mainland Cebu City at ng Mactan Island, hindi na kailangan pa umikot ng mga motorista dahil may alternatibong daanan na papuntang Cordoba o Lapu-Lapu City. Kaya kung magagawi kayo dito sa Cebu, wag na wag niyong palalagpasin ang hindi makapag-road trip dito sa tulay ng Sisilex. Waiting here until the end. Till the end. Until the end. Hindi ko inaasahan na mas makakabalik tayo nang wala pang isang buwan mula nung nakabisita tayo 2 weeks ago. Kita nyo naman. Ngayon naman, nagmumotor tayo ng baka wag naman sana bumagsak. Yung malakas na ulan, nagkukumpulan yung maitim na kaulapan dito.
Dahil itong CCLEX, uulitin ko po, itong CCLEX na dinadaanan natin, ito po yung pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. Tinalo po nitong CCLEX or ng Cebu-Cordova Link Expressway yung halos 5 dekadang pamamayagpag ng San Juanico Bridge bilang pinakamahabang tulay sa Pilipinas. So sa haba nitong 8 kilometers, kung hindi ako nagkakamali, ito yung pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. Hindi lang po dyan dahil ito yung kauna-unang expressway na pinayagang makapasok yung below 400cc na motorsiklo. Dito po sa may CCLEX or dito sa may Cebu-Cordova Link Expressway, pwede pong dumaan kahit yung 115cc na motorsiklo. Sa Luzon po kasi bawal pong makapasok yung below 400cc sa isang expressway katulad ng NLEX, SLEX, SCTEX, TPLEX, Cavitex at marami pang iba. Pero dito sa Cebu, pwede pong makapasok yung mga maliliit na motorsiklo katulad nitong Honda EDB 150 natin. O di ba? Ang lupet. At hindi lang diyan mga kapo dahil pwede rin makapasok yung mga nagja-jogging katulad nito at yung mga nagbibisikleta. Meron sila ditong exclusive lane sa pinakagilid. Nakaseparate po sila sa mismong expressway. Ayan, nandiyan lang sila sa pinakagilid. Ayan, diyan sila dadaan. So, di ba? Pwedeng-pwede yan sa mga nagja-jogging, sa mga nagbibisikleta. O di ba, hindi lang mga 400cc below na motorsiklo ang pwede makadaan dito sa expressway na to. Kundi yung mga nagja-jogging, pati yung nakita nyo kaninang nagbibisikleta. Malupit itong CCLEX mga kapo. So I might have found a new name. Jenny, you will not stay the same. But I'll be waiting here until the end. Till the end. Until the end. Ang kauna-unang expressway na pwedeng makapasok ang mga smaller cc or below 400 na motorsiklo. Tingnan nyo yung gagawin natin dito sa may Cebu. Dahil dito sa Cebu, may cash at RFID. At dahil meron tayong RFID dito mga kapo, tuloy-tuloy na lang yung pasok natin. Meron tayong separate na katulad nyan, toll. Katulad nyan, doon sa kaliwa yung cash. Tapos itong kanan, yung RFID natin. Bakit ayaw? Anong nangyari? O, di ba? 1M, 60 pesos, tapos may balance pa tayong 80 pesos. O, di ba? Ganun kasulit at ganun kaastig dito sa may CCLEX. Nakakapasok yung below 400cc na motorsiklo. 60 kilometers lang yung speed limit pagka below 400. Tapos dito lang tayo sa pinaka rightmost lane ng mismong expressway dito sa may CCLEX. O, di ba? So I might have found a new name. Jenny, you will not stay the same. But I'll be waiting here until the end. Pagkatapos natin daanan yung CCLEX, subukan natin to. Dito yung Tuslubuwa. Hindi ko alam kung pwede ipasok yung motor. Dito tayo sa may gilid ng Dalampasigan. So marami na rin akong pinakita sa inyo na pagkain, yung pungko-pungko, yung chorizo tsaka puso, tapos yung talisay, lechon tsaka yung karkar. Tapos wala pang isang buwan mula nung nakapunta tayo sa Cebu, nandito na naman tayo, kaya ito na yung tinatawag na Tuslubuwa. So parang tayo mismo yung magluluto dito. May cooking show na magaganap dito sa halagang 100 pesos. Meron ng 10 puso na kasama. So pagsasama-samahin lang natin yung mga sangkap at para lang daw tayo naggigisa. Pagsasama-samahin daw natin tong bawang. Nagiging cooking show tayo dito. Tapos may bell pepper. Tapos may sili. Alright. Tapos sibuyas. O, diba? Cooking show to. Tapos, ito naman, yung utak ng baboy. Yan, oh. Ito yung utak ng baboy. Tara. Siw! Siw! Putok-batok pala itong gagawin natin dito. Para lang tayo naggigisa ng gulay. So, pagkatapos daw ng utak ng baboy, ito naman. Uy, ano to siya?
Oh, alright. Tigdagan natin ng konting toyo para medyo mag-brown-brown siya. So, kailangan daw nating hintayin na para siyang matuyo, mag-caramelize. Hintayin natin mag-caramelize. Ayan. Hintayin natin itong maiga. So, parang mas masarap siya na medyo tutong-tutong, tipong parang naiiga. Meron pala siyang kapares na puso ng saging, tapos parang isasaw-saw mo tong puso dito. Ngayon, tikman na natin to, husga na natin to. Tikman natin siya. So para natin siyang ipapalaman sa puso. Magandang ang ipares tong puso dito sa mismong tinatawag na tuslubua, para siyang sabaw na pag pinaiga mo tapos sinawsaw mo yung kanin, parang yun yung magiging kapares niya. Or kumbaga parang yung kapag natuyo yung adobo, yung sauce ng adobo, ito may utak ng baboy nga lang. Tapos ito yung ginagawa. Ayan, oh. Mas masarap siya kapag medyo tutong-tutong na. Ayun, oh. Good morning, ito na yung ating continuation ng ating ginagawang moto adventure dito sa Central Visayas. Pagpasensyahan nyo na po kung hindi ko na naipakita sa inyo kahapon yung pagdating natin dito sa mismong Lapu-Lapu City kung saan tayo natulog dahil naubusan tayo ng baterya sa ating GoPro. Pero hindi pa naman siguro huli ang lahat para maipakita ko at para malaman nyo kung saan tayo natulog. So bali dito tayo natulog sa mismong Q8 Hotel na matatagpuan nyo sa may Lapu-Lapu City. Sa halagang 800 pesos ay nakapagpahinga tayo ng maayos dahil may aircon sila dito, may wifi, may maayos na CR at komportabling higaan. Mula dito sa mismong Q8 Hotel sa Lapu-Lapu ay magmomotor tayo papunta sa may port ng Cebu dahil ngayong araw ay tatawid po tayo pa Bohol. And yes mga kapo, tama yung pagkakarinig nyo. Mula dito sa may Cebu ay tatawid po tayo ng Bohol. At para umpisahan po natin muli itong ating masayang adventure dito sa may Central Visayas, ano pang hinihintay natin? Let's go! Pagkalipas lang ng halos 5 minuto mula doon sa may Q8 Hotel kung saan tayo natulog, narating na natin itong tinatawag na South Road Properties kung saan malapit na dito yung port ng Cebu. At kung sakaling tatawid din kayo papunta sa Bohol mula dito sa may Cebu, pwede nyo may consider yung Q8 Hotel kasi malapit lang po talaga ito sa mismong port ng Cebu. At dahil yung oras ng tawid ng Fastcat mula dito sa may Cebu papuntang Tubigon, Bohol ay alas 7, meron pa tayong 1 oras na spare time para asikasuin, kumuha ng boarding pass at kung ano-ano pang mga proseso at sistema na pagdadaanan natin dito sa port ng Cebu. Halos at 3 years na rin yung nakakaraan mula nung nakapunta ako dito, kaya tingnan natin kung ano yung mga magiging proseso at ano yung mga magiging sistema nila. So ito na yung ticketing ng Fastcat. Nandito sa may gilid. So ticketing office. Maglalagin po ako dito. At ganun lang kadili dahil nakapag-online booking na tayo dito sa Fastcat. Nakakuha na agad tayo ng boarding pass. 7:30 pa yung alis ng barko mula dito sa may Cebu City papuntang Tubigon, Bohol. Meron pa tayong spare time at nagbayad tayo ng 1,200 pesos para sa ating motorsiklo na 150cc. Tapos yung mga 400cc and above katulad ng big bike ay magbabayad kayo ng 1,900 pesos. Sa mga 4 wheels naman po ay naglalaro yung magiging rate ninyo sa 3,300 pesos hanggang 3,900 pesos. So may mga butal po yung mga rate na sinasabi ko at para ma-check nyo po yung actual rate ng kada port saan man kayo pumunta na meron si Fastcat, pwede nyo pong bisitahin yung official website ni Fastcat
na lalabas po sa inyong TV screen. So doon nyo po makikita lahat ng mga detalye kung magkano yung rate ng motor, yung mga sasakyan, yung mga van, pati yung mga cargo van or mga cargo trucks, pati na rin yung accommodation na kukunin nyo mula sa may economy hanggang business class. At dahil nagbayad po tayo ng 1,200 pesos para sa ating 150cc na Honda ADB 150, ay libre na po yung driver. Tapos ang ginawa natin ay nag-upgrade po tayo from economy to business class. 82 pesos lamang po yung difference, naka business class accommodation na po kayo. So dahil okay na tayo, meron na tayong boarding pass ng Fastcat at yan, wala pang 6:30 ng umaga, meron pa tayong mahigit kumulang 1 oras na paghihintay. Punta na tayo sa Pier 1 para malaman natin kung ano pa yung magiging sistema at kung may babayaran pa tayo. Papasok na tayo ng Cebu City Port Terminal. Approaching na po tayo at papasok na tayo ng port nila dito sa may pier. Ngayon malalaman natin dito kung ano yung mga proseso at sistema dahil 3 years na rin akong hindi nakakatawid dito. Morning! Fastcat po. Okay, diretso na po ako doon. Wala na akong babayaran? Okay. Pier ano po? Tres, thank you. Saan ang daan ko po niyan? Dito. Okay. Thank you. Salamat. Apo. Ata sir, bigyan kita sticker. Ayan, bigyan natin ng sticker si sir. Buhol, sir, buhol? Pabuhol po. Sir, kaway ka. Naka-on po yan kanina pa. Oh. Sir, bigyan kita sa YouTube nyo po yan mapapanood. Thank you, Chip. Salamat. Welcome to my vlog. Ayan, shoutout kay Chip, sir. Naka-open yan, oh. Sa YouTube yan, ha? Ako ba'y buhol? Uy, Tagaubay. Wow. Shoutout sa inyo. Yun. Thank you, sir. Thank you, Chip. Thank you po. Ayan, medyo maambon-ambon na. So, diretso na daw tayo dito kasi nandun yung barko ng Fastcat. Chip, sa Fastcat po. Good morning. Saan sa Fastcat po? Dito. Fastcat po. Good morning. Ako ko yung motor mo din ko. Okay. Tapos bayad ka ng CPA dito sa loob. Sa loob po. Okay. Meron na. Thank you. Mababayad daw pala tayo. So meron pala tayong babayaran. Akala ko wala na. Pero okay lang yun kasi usually gano'n naman talaga. Port terminal fee yung tawag doon or yung arastre. Park tayo saglit tapos punta tayo sa loob. Tara. Morning, Chip. Saan magpa-park po? Babayad ng ano? Pwede? So park muna tayo saglit dito dahil wala pa yung barko natin. Ito yung port ng Fastcat. Ayun, may sarili silang port dito. Dahil yung Fastcat ay kakaiba yung disenyo ng Roro nila. Kaya meron silang sariling docking station dito sa pier. So pasok muna tayo dun. Magbabayad daw tayo ng CPA or yung arastre. So pagkatapos natin kumuha at magbayad ng CPA sa halagang 70 pesos ay pupunta po tayo sa Pier 4 para pumunta sa Coast Guard kasi papatatakan natin yung ating yung waybill natin. Ito yung magiging sistema at yung magiging kalakaran kapag tatawidin kayo ng Tubigon, Bohol mula dito sa may Cebu. So at least magkakaroon na kayo ng idea kung sakaling nagplano kayo, nagbabala kayong tumawid ng Bohol. Kaya ina-advise ko sa mga biyaherong katulad ko na laging at least 1 hour before ng biyahe ninyo nandito na kayo sa pier para kung sakali meron kayong inaasikasong katulad nito ay hindi kayo nagagawal sa oras. Nakapag-online book ako kaya medyo hindi na ako ganun kagahol. So ito na yung Coast Guard. Chip, good morning po. Saan po yung sa Coast Guard yung magpapatatak po ng dito? Baba tayo kasi ito yung waybill natin patatatakan nila. Ito na yung binayaran nating 70 pesos na CPA. So tara. Good morning po. Thank you. Okay na po. Ganun lang kabilis. Pagkatapos natin magpapirma dito sa Coast Guard pwede na tayong bumalik dun sa may Pier 3 kung saan tayo maghihintay ng pagdating ng Fastcat. Ito na pala yun. Chip, sa Fastcat? Okay na? Pwede na pa. Ito yung sinasabi ko na kahit at least 1 hour man lang nandito na dapat kayo sa mismong port ng Fastcat para kung sakaling meron kayong asikasuhin katulad nito,
hindi po kayo nagagahol at hindi kayo parang naaligaga. So wala pa pala yung barko, nagkamali tayo, mali tayo dun. So maghihintay na lang tayo ng almost 45 minutes. Dahil tapos na tayo sa mga binayaran natin, nakapag-online booking na tayo, nakabayad na tayo ng CPA 70 pesos, nakapagpatatak tayo ng Coast Guard. Ito na yung time na relax na tayo at hintay na lang natin dumating yung fast cut. Mula dito sa Cebu, itatawid po tayo papunta sa may Tubigon, Bohol. Pagkatapos ng halos 30 minuto na paghihintay ay pwede na tayong makapasok dito sa barko ng fast cut. So tatawid na po tayo mula dito sa may Cebu, pupunta po tayo ng Bohol. Eto na, tawid na ulit tayo. Ito talaga yung pinaka-favorite kong sakyan na barko. Kapag umiikot ako sa buong Pilipinas, ito talaga yung fast cut, yung suki ko. Kaya madalas kapag tumatawid po ako sa iba't ibang isla sa Pilipinas, Mapa Luzon, Visayas at Mindanao, itong fast cut talaga yung sinasakyan ko. Tara, akyat tayo sa accommodation natin na business class para makapagpahinga na tayo kasi maaga tayong gumising kanina. Makakapagpahinga na tayo dito sa may business class accommodation nila dito sa may fast cut. So tara, let's go. Sakto alas 7:30 ng umaga umalis yung barko mula dun sa may port ng Cebu at patungo na po tayo sa Tubigon, Bohol. Mapapansin nyo naman medyo masama yung panahon dahil may low pressure at may kalalabas lamang pong bagyo dito sa Pilipinas. Kaya ito yung madalas na sinasakyan ko rin kapag tumatawid po ako sa iba't ibang isla, sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Itong fast cut kasi ay kaya pong sumagupa kahit medyo ganito yung panahon at medyo malalaki po yung alon, kayang-kaya ni fast cut. At mula dito sa mismong fast cut ay mismong dadaan po tayo sa pinakailalim ng Cebu-Cordoba Link Expressway. Ito na po yun mga kapo. Ayan, sobrang ang tagal ko na rin na hindi nakasakay mula dito sa may Cebu patungo sa Bohol at dadaan po tayo at nasa pinakailalim na po tayo ng CCLX. Itong CCLX po yung pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. Ayan, makikita nyo naman medyo masama yung panahon pero kahit ganito yung panahon, maulan at malalaki yung alon, tuloy pa rin po yung biyahe ng fast cut. Ayan yung CCLX mga kapo, di ba? Kulang-kulang 1 or 2 hours mahigit yung magiging biyahe natin at dahil medyo masama yung panahon, medyo malalaki yung alon, expect na po natin na magkakaroon ng konting delay kasi yan, malalaki nga po yung alon pero ganun pa rin, tuloy pa rin po yung biyahe ni fast cut mula dun sa may Cebu, papunta po tayo ngayon sa may port ng Tubigon, Bohol. Para sa mga katulad kong biyahero na tumatawid din sa iba't ibang isla, Mapa Luzon, Visayas at Mindanao, may good news po ako sa inyo dahil namimigay po ako ng discount voucher code ni Fast Cut na pwede nyong gamitin mapa motorsiklo o 4 wheels pambawas man lang sa gastos. At para po malaman nyo yung full mechanics kung paano nyo ma-avail yung discount voucher code ni Fast Cut, panoorin nyo po itong video na ito. Ito ang Fast Cut, isang world-class fleet na roll-on, roll-off, internationally catamaran vessel na layuning pagdugtungin ng mga magagandang isla na meron sa Pilipinas. Sa buong experience ko, sa bawat pagtawid ko, Fast Cut talaga yung madalas na sinasakyan ko. Bukod sa mabilis ito tumakbo, magaganda yung mga common area kung saan kayo maghihintay habang nakasakay kayo sa barko. At mas mapapabilis palalo yung onboard experience ninyo kung online booking na din yung gagawin ninyo tulad ng ginawa ko. At alam nyo ba, may good news ako para sa inyo. Para sa lahat ng mga biyahero, mapa motorsiklo man o 4 wheels, mamimigay tayo ng discount voucher code ni Fast Cut na pwede nyong gamitin sa kahit anong port ni Fast Cut sa buong Pilipinas. Yes, nationwide po ito. Una, makukuha nyo po ito sa pamamagitan ng pag-book online. Please take note, plan your trip and book in advance mga 3 to 5 days bago nung departure date ninyo para hindi kayo maubusan ng slot sa online booking. Discounted rate ito sa lahat ng displacement ng motorsiklo, mapa lower CC
hanggang big bike. Pwede din ito sa 4 wheels at SUV. Yun nga lang, hindi applicable yung discount voucher sa mga pickup at van. Sa ngayon, yung mga nakamotor at 4 wheels lang ang sakop ng discount code at hindi pwede yung pasahero lang. Uulitin ko po, hindi po applicable kung pasahero lang. Dapat ay driver po kayo ng motor o kahit ng 4 wheels. At kung sakaling may angkas o pasahero kayo, sila na lang ang magbabayad ng full paying adult dahil ikaw bilang driver ay libre na pero automatic naka-business class accommodation ka na. Pwede nyong gamitin ang voucher code na pinamimigay ko mula July 20, 2024 hanggang December 31, 2024 sa kahit anong port ni Fastcat sa buong Pilipinas. Tandaan, hindi pwedeng pagsabayin ang existing promos at discount na meron si Fastcat. Kailangan nyo pong mamili ng isa kung ano yung kukunin nyo. Pwede nyo makita sa official website ni Fastcat lahat ng detalye, pati yung actual rate ng mga sasakyan, yung oras ng departure at arrival sa bawat port ni Fastcat. Naway makatulong po ito sa lahat ng mga biyaherong makakapanood po nito, pambawas man lang sa gastos. Ito ay aking munting pasasalamat sa lahat ng suportang ibinibigay nyo po sa akin sa aking ginagawang pag-iikot ng nakamotorsiklo sa buong Pilipinas. Pagkatapos ng halos 3 oras na biyahe mula doon sa may port ng Cebu, narating na po natin itong Tubigon, Bohol. Medyo matagal yung biyahe dahil medyo malalaki ngayong alon kung nakita nyo naman at sinabayan po ito ng malakas na hangin at panakanakang pag-ambon o pag-ulan. Pero kahit papano nakabalik na ulit tayo sa Bohol. Actually hindi ito yung first time na magmumotor tayo paikot ng Bohol. Ito na yung pangalawang beses at halos 3 taon na rin mula nung nakabalik tayo dito. Let's go mga kapo. Ito na. Woo! Kita nyo yung alon, no? Oh. Oh, di ba? Lalaki ng alon. Ayan, pila-pila tayo. Parang binabasa yung mga sasakyan na papasok sa mismong Bohol. Ayan, no? Nakikita nyo may dala silang hose. Lahat ng mga sasakyan parang winawashing nila. Hindi ko alam kung bakit pero tanong natin. Okay na, bakit inaano po? Para sa disinfect. Para sa disinfection pala. At bago makapasok sa mismong Bohol, yung mga sasakyan na 2 wheels ay dinidisinfect yung mga gulong. Umpisahan na agad natin dahil nandito tayo sa Tubigon. Puntahan na agad natin. Wala na tayong sasayanging oras pa. Magmomotor tayo papunta sa ating susunod na destination. Kulang-kulang 44 kilometers o 1 hour na pagmomotor patungo sa ating unang destinasyon dito sa Bohol. So tara. Paglabas nyo pa lamang dito sa may port ng Tubigon ay napakaraming mga tricycle at ito na agad, bubungad agad yung pamilihang bayan ng Tubigon. Ayan, no? Tubigon Commercial Complex. May Palawan, may Cebuana at may McDo na kaagad. Yun yung malupit doon. Meron silang McDo dito sa port ng Tubigon. Papakita ko muna sa inyo yung itsura ng pinaka plaza dito sa may Tubigon, Bohol. Ito yung park nila dito. Tapos mayroon sila ditong parang maliit na mall. Hindi ko alam kung anong pangalan ng mall na to Alturas pala. So ito yung itsura. I love Tubigon! Ito na, kakanan tayo dito. Na-excite ako mga kapo. Mixed emotion dahil this time, probinsya naman namin yung ipapakita ko sa inyo. Pero huwag kayong mag-alala, hindi pa dito nagtatapos dahil marami tayong pupuntahan. Ayan, kakanan tayo dito. Sagbayan Peak, Sagbayan Inabanga, pagka dinaretso natin. So dito tayo mga kapo. Dadaanan muna natin yung Sagbayan. Oh! Kita nyo yan! Nasa daanan pa lamang tayo dito sa may paglagpas ng Sagbayan Peak at papunta tayo ng Carmen. Tignan nyo to. Pagtapos ng puno na makikita ninyo, tignan nyo yung bubungad sa atin.
Ayan na agad yung mga chocolate hills, oh. Oh, ang bangis. Ang ganda. Hindi man kita sa camera dahil nakikita nyo lamang yung kalsada, pero napapaligiran na po tayo ng mga panakanakang mga burol o tinatawag na chocolate hills sa kalsada o dinadaanan natin. So galing tayong sa bayan, tapos kulang-kulang 11 kilometers na lamang po yung Carmen Bohol yung pupuntahan natin. Doon tayo pupunta sa susunod. Wow! O kita nyo yan? Tingnan nyo naman yung burol na yan na nasa harapan natin, nasa gilid lang ng kalsada. Diba, ganyan kaganda dito mga kapo. Ayan, no. Malapitan yung makikita yung mga chocolate hills dito katulad nito. Yan, meron ditong isa. Ayan, yan. O, diba, merong isa. Mas marami na yan, nandito, nakapalibot na sa atin. Hindi nyo lang makita dahil kailangan pa natin paliparan ng camera o ng drone yung tanawin. Pero marami na pong nakapaligid sa ating mga chocolate hills dito pa lamang sa kinalalagyan natin. Tignan nyo to. Ang ganda ng dinadaanan natin. Tignan nyo, napapaligiran tayo ng taniman ng palay. Tapos ito yung tanawin kaliwat kanan kapag dito tayo titingin. Gilid tayo. Dito sa may gawing kanan kung saan tayo huminto, dito sa may kalsadang kinatatayuan natin, makikita nyo yung napakagandang palayan. Tapos ayan, ayan yung mga chocolate hills, oh. At kung titingnan nyo naman dito sa may kaliwang parte natin, ganun din pala yan. Pero tignan nyo yung mga bulubundukin na makikita at matatanaw nyo mula dito sa may kalsada natin. Ayan, no. Kaliwat ka ng tanawin yung makikita natin dito sa mismong kinalalagyan natin. Kaya hindi ko mapigilan na mapahinto. Kita nyo naman, di ba? Obvious na napakaganda ng kinalalagyan natin. Malipas ng halos sa 10 minuto lang mula doon sa hinintuan natin kung saan nakita natin yung kalsada na kaliwaan na napakaganda yung mga tanawin, kakaliwa na po tayo dyan sa may unahan. Ito na po yun mga kaapo. Ito na yung papasok patungo sa viewing deck dito sa may Chocolate Hills. Ayan, Chocolate Hills, kaliwa tayo. So dito tayo mga kaapo. Ito na yung papasukan natin. So meron agad kayo ditong yan, may mga t-shirt, mga souvenir na pwede kayong bilhin as pampasalubong or as souvenir. Pero doon tayo pupunta sa may taas. Ngayon makikita na ulit natin kung ano yung pinagbago or kung anong itsura na ngayon ng Chocolate Hills. Kung ganun pa rin ba. Kahit ganito yung panahon na medyo makulimlim at maulap, ay masaya na rin ako kasi kahit papano hindi tayo inuulan. Para naman mapakita ko sa inyo yung itsura ng tanawin dito sa mismong Chocolate Hill view deck. Ito, aakyat tayo dito. Aw, tabi. Ito na yung nalalabing 500 meters dito sa my view deck. Na-excite ako mga kapo dahil nandito na naman tayo. Halos 3 taon din mula nung napuntahan natin to at malugod kong ipinapaalam sa inyo na nakabalik na ulit tayo mga kapo. Ito na yung mga naggagandahang Chocolate Hills dito sa may Carmen Bohol. Woohoo! Nagawa natin! Ayan yun, oh! Ang ganda! Woohoo! Caught behind Venetian blinds, had to reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I've become. Ito ang Chocolate Hills na matatagpuan sa Carmen Bohol. Minsan na itong napabilang sa 8 Wonders of the World. Tinawag itong Chocolate Hills dahil sa tuwing tag-init ay nagmimistulang kulay tsokolate ang mga libu-libong mga burol at sa tuwing tag-ulan naman ay nagiging kulay berde o lunti ang lahat ng ito. Hindi eksakto kung ilan talaga ang mga bilang ng Chocolate Hills. May mga nakapagsabi na nasa mahigit 1,200 piraso at ang iba naman daw ay nagsasabi na nasa 1,700 piraso. Bawat isang chocolate
Chocolate Hills ay may taas na mahigit 100 talampakan at ito ay matatagpuan sa kalupaan ng bayan ng Batuan, Sagbayan, Bilar at Carmen. Meron din ditong viewing deck na kung saan pwede nyong akyatin ang mahigit 200 steps paakyat sa tuktok. Hindi nga daw makokompleto ang Bohol tour ninyo kung hindi nyo pupuntahan ang world-class destination dito sa Carmen, Bohol. Malalaman natin kung ano yung mga pinagbago dito sa mismong viewing deck ng Carmen, Bohol dito sa may Chocolate Hills. Ayan, itong nakikita nyong nilalabasan ng mga turista. Ayan, naakit kayo, paakyat niyan. Ngayon tanong natin, hindi na tayo aakyat doon. Tanong na natin kung ano yung mga pinagbago. Chip, good morning. Good morning po, Chip. Chip, ano na mga nagbago dito sa mismong Chocolate Hill viewing deck po? Yung entrance fee natin, tumaas. Naging 100 na. Tapos yung parking natin, lahat sa baba. Sa baba na. Tapos pwede mag-park dito sa umaga lang 6 to 8. Tapos sa hapon, 5 to 6. Kung mga motor katulad mo, yung mga nagsiself-drive, commuters natin, may libreng shuttle po. Lahat ng sasakyan doon sa parking sa baba. Shuttle, parang van o parang... shuttle van mula dun sa may baba. So kasama na po yun sa 100 pesos. Okay. So dati kasi 3 taon yung nakakalipas ay naalala ko dito tayo nagpark dito banda pero ngayon doon na po pala sa baba. Think it's time for me to go burn all bridges. All I know, I got lost along the way. Fell between the foam, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Yung nakikita nyong nasa likuran natin, yan yung parang ilang steps po yan, sir? 220 po. 220. So hindi na natin magagawang aakyatin yan. Hindi naman sa tinatamad tayo. Pinakita ko lang sa inyo yung mga nagbago dito sa mismong viewing deck. Dahil kung aakyatin natin mapapansin nyo naman medyo alanganin na yung panahon. Ayan na yung ulap at medyo dumidilim na. Gusto ko yun mang umakyat pero kailangan natin na siguraduhin mapupuntahan natin habang hindi pa umuulan dito sa Bohol. Hindi na natin aakyatin yan kasi pupunta na tayo sa ating susunod na destination. Ganun pa rin naman yung makikita nyong tanawin dito. Pero kung sakaling magagawi kayo dito sa Bohol, iakyatin nyo yan 200 steps mahigit yung pagdadaanan nyo. Maraming mga pwedeng selfie spot doon. Gonna leave it all behind. I think it's time for me to go burn all bridges. All I know, I got lost along the way. At kung magagawi din kayo dito sa aming probinsya, dito sa Bohol, alam kong kilala at sikat na sikat itong Chocolate Hills. Ito, dito kayo pumunta. Dami mga turista pa rin na dumadayo dito. Ayan I love Chocolate Hills. Diba? Akyatin yan kapag nagawi kayo dito sa aming probinsya. Ilang beses na po akong nakakarating dito at naakyat yan. Kaya para makasave tayo ng time at makapagpalipad at mapuntahan natin yung ating mga destinasyon dito sa aming probinsya, pupunta na tayo sa ating susunod na destination. Pero tingnan nyo naman yung mga tanawin, no? Diba? Ang ganda ng probinsya namin! Woohoo! Tingnan nyo yan. Wow, ang dami mga ulo-bulo at libo-libong mga Chocolate Hills dito sa amin. Wow!
Katapos ko pong ipakita sa inyo yung Chocolate Hills doon sa may Carmen Bohol, ay nagmotor po tayo papunta sa kinalalagyan natin dito sa may Bilar naman, dahil meron po tayong bibisitahin ditong man-made forest. Isa po ito sa mga talagang sikat at talagang dinara yung tourist destination dito sa aming probinsya, dito sa Bohol. Nandito na yun sa may unahan mga kapo. Wala na lang 2 kilometers, mararating na natin yun. Ito medyo sigsag na yung mga kalsada dito at kailangan natin mag-ingat kasi may mga pagkakataon na gumuguho or may mga landslide dito sa mismong kinalalagyan natin, katulad yan, may mga nagbagsakang bato. At meron din ditong dumadaang bus, kaya mag-iingat kayo kasi medyo makipot yung kurbada. Ito sharp curve yung nandito sa may unahan, tignan nyo to mga kapo. Ayun Must visit Bohol. Dito tayo. Grabe yung kurbada Wow. Ito na yun mga kapo. Ang tagal ko rin hindi ito nakita. Pero dahil along the way lang naman tong mga tourist destination na nadadaanan natin dito sa aming probinsya, ay talagang tutuhugin na natin ngayon pa lamang. Pero hindi ibig sabihin na kapag napuntahan na natin yung mga sikat na tourist destination ay babalik na tayo. Hindi pa doon nagtatapos. Ipapakita ko muna sa inyo yung mga sikat na talagang dinarayo bago ko ipakita sa inyo yung mga underrated na lugar dito sa aming probinsya. Ayan, medyo tight curve lang talaga yung dinadaanan natin. May nakalagay dito, pahibalo, maghinay-hinay sa pagmamaneho, dagang turista dinhing dapita. Wow! Eto na yun mga kapo, nandito na tayo sa Bilar Man-Made Forest. Wala lang 20 minuto mula doon sa may Chocolate Hills, narating na po natin itong talagang dinarayong man-made forest dito sa may Bilar, Bohol. Doon pa lamang sa may itaas, marami na mga karatula at babala na nagsasabi na kailangan nyo magdahan-dahan kung sakaling dadaanan nyo rin tong man-made forest dito sa may Bilar, Bohol, dahil marami pong mga turistang humihinto dito at nagpapapicture. Talagang inihintuan po ito hindi lang ng mga local tourists, pati ng mga banyaga sa iba't ibang mga bansa. Katulad nito mga kapo, yan, marami mga humihinto mga sasakyan, katulad yan, na hihinto para magpa-picture. Kaya doon pa lamang sa may itaas, magkakasunod na yung mga babala na kailangan yung magdahan-dahan dahil talagang marami mga turista, lalong-lalo na doon pa sa may unahan at nagpapa-picture sila dito sa may sikat na man-made forest. Ayan yun mga kapo. Napakalamig at napaka-presko yung simoy ng hangin dito sa mismong Bilar Man-Made Forest. Grabe. Di ba? Woo! Ang sarap duman dito, ang sarap magmotor. Lalong-lalo na dito sa mismong kinalalagyan natin, maraming umihinto po dun sa may likuran natin. Wow. Di ba? Ang ganda. Ito pa, meron pa dito. Woo! Sarap ng hangin. Ito yun mga kapo. Wow! Tingnan nyo. Grabe. Ang sarap namang magmotor dito. Kaya kung sakaling magagawi din kayo dito sa aming probinsya, imposibleng hindi nyo puntahan. At sana puntahan nyo itong Bilar Man-Made Forest kasi talagang mapapawaw kayo. Tingnan nyo, dami mga turista. Kailangan natin magdahan-dahan. Ayan, tulad ng babala kanina, yung Sunny Jess, maraming mga turista talaga nagpapapicture dito sa rutang tinatahak natin.
pagkalagpas natin dun sa may Clarin ay 5 minutes away lang. Ito na. Nandito na tayo sa ating susunod na destination. Ito na yun mga kapo. Asin Tibuok de Bohol. Artisanal sea salt. Wow, tignan nyo. Ancestral legacy since 1700. Mula dun sa Bilar, narating na natin itong bayan ng Albuquerque na kung saan makikita natin itong tinatawag na Asin Tibuok. Bakit po siya tinawag na Asin Tibuok? Ibig sabihin po nung tibuok is abuo po siya. Tibuok po is a Bisaya word po. So, paano po siya nabubuo? Paano siya nagagawa? Niluto po siya ng 6 to 7 hours po dito po sa may Palayok. So, akalain nyo yun dito sa Bohol, makakakita tayo ng artisan salt. Kumbaga, kung sa Guimaras, meron silang asin tultol. Dito sa Bohol, ito naman yung kanilang version ng artisan salt na tinatawag nilang Asin Tibuok. So, nasa magkano po isang ganito po? 600 po. 600 pesos. Madalasan siya ginagamit na kumbaga, paano siya ginagamit madalas? Yung pantimpla po ng mga ulam po, kakayurin niyo po siya o kiskisin po ng kutsara po dito. Sa ilalim. Yes po. Kasi hindi po ito matigas kumpara po dito sa taas. Nga, sobrang tigas po nito. Dapat talaga ganito yung itsura ng tibo kasi dito nilalagyan, tama ba, ng Yes, po. tubig dagat. Sa loob ng 7 oras, niluluto, pero ito yung presentation niya. Medyo kakaiba at unique dahil para siyang dinosaur egg. Isipin niyo yun, itong mismong Asin Tibuok ay isang ancestral legacy noong 1700 pa. Ganun na siya katagal ginagawa dito sa mismong Bohol. At kung sakaling magagawin din kayo sa mismong probinsya ng Bohol, lalong-lalo na dito sa bayan ng Albuquerque, ay pwede kayong bumili ng Asin Tibuok at syempre pwede nyo rin gamitin at pwede nyo rin subukan na sangkap sa inyong pangluto sa inyong kabahayan. Naway nagustuhan nyo po ang ating paglalakbay mula sa Cebu hanggang dito sa aming probinsya. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Dahil 96% ng nanonood sa ating adventure ay hindi pa po nakasubscribe. Napakalaking tulong po ang inyong subscribe sa ating mga susunod na paglalakbay. Abangan nyo po dahil marami pa pong mga kasunod na magagandang tanawin ang ipapakita ko sa inyo habang nakamotorsiklo.